base po dito sa provincial ordinance, meron pong section po dito, section 4. Section 4 po, number 2, cash incentives. Pwede niyo po bang ipaliwanag pa kung ano po ang nakapaloob po dito? So yun pong cash incentives po na pinoprovide po natin or nabigay na din po natin sa napakarami pong Pangasinense nung mga nakaraan. Ito po yun pong tinatawag nga po natin ng insentibo para po mas mahikayat sila na magpa-check up. Yun po yung magagamit nila na pwede po nilang gawing pamasahe, pambili po ng bigas o ng ulam. So yun po yun. And just to clarify na din po, ito po ay hindi po nanggaling sa PhilHealth. Ito pong insentibo na 300 pesos po ay nanggaling po mismo sa pondo po ng Provincial Government of Pangasinan. Pinondohan po talaga ito ng ating pong probinsya na pinagkakaloob po natin sa mga Pangasinense.